Hello friends! Welcome back to my channel, Bukid Life and Art for more Sea House of Creativity. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-carve ng radish. Pinipili ko talaga yung fresh and malaking size na radish para mas madali siyang i-carve. Mga besh, dapat sharp yung knife mo na gagamitin upang malinis yung resulta and smooth ang surface na kina-carve natin. By the way, gagawa tayo ng dalawang swans dito. Friends, just follow the steps kung paano ko to ginagawa dito sa video. Basic lang talaga ang pinagagawa ko dito ng mga steps. Very easy and fast to do. Kahit beginners ka ay kayang-kaya mo tong gawin. Be careful lang talaga sa pag-handle ng knife kasi napaka-sharp and bawal masugatan. Dahil masakit. Dahil ang radish na to ay makapal, tipid tips din to mga friends. Hatiin natin sa dalawa. And then, trim na natin sa mga gilid hanggang sa magmukhang swan. In carving, dapat magaan yung kamay mo and kontrolado mo yung force na i-apply mo dito. Pagkatapos na form yung ulo at saka yung body, proceed tayo dito sa mga pakpak. Kailangan natin ng 4 na ganito. And then, slice natin na nakapurma ng mga wings kagaya nito. Mga besh, hindi talaga masasayang ang radish na to kasi pagkatapos ng carving, pwede itong gawing salad. Tapos na tayo sa mga wings, set aside muna to. And then proceed tayo sa mga tails. Kukuha lang tayo ng isang makapal na circle and then hatiin sa dalawa upang makagawa tayo ng dalawang swan's tail. And then, lagyan lang natin ng design na kagaya nito. Just follow lang mga friends kung ano ang ginagawa ko dito. Pwede tayong gagawa ng maraming maninipis na ganito and then pag iisahin lahat. Pero ito lang ang ginawa ko dahil mas madali talaga to. Pagkatapos ng mga buntot, kukuha tayo ng maliit na carrot upang makagawa tayo ng mga beaks at mga paa. Trim lang natin ang ganito upang magmukha talaga siyang beak. Optional lang tong carrot mga besh. Pwede tayong gagamit ng hinog na maliliit na mga chili, yung maanghang. Dahil no need na yung i-slice or i-trim. Direkta na lang nating lagyan ng toothpick and then i-attach sa may bibig. Pagkatapos na trim yung carrot para sa kanyang beak, ay lagyan natin ng toothpick and then i-attach dito sa kanilang mga bibig. Same process pa din ang paglagay natin ng beak dito sa isa pang swan. Ang kailangan lang dito ay dapat naka-fit siya sa kanyang bibig. At dapat hindi masyadong mataas yung toothpick na ini-insert mo dyan. Parang hindi siya lalabas sa kabilang side. At malinis tingnan. And then proceed na tayo sa paglagay ng mga tails. Gagawa lang tayo ng mababaw na butas sa puwet ng mga swan natin upang dyan i-insert yung toothpick na mag-connect sa bawat tail. And then it's time to put na the wings. Toothpick pa rin ang mag-connect dito sa body at saka mga pakpak. Kumbaga kung sa kahoy, ito ay pako. Pero sa prutas or sa gulay, ito ang gagamitin ko. Maliban sa radish, pwede tayong gagamit na iba't ibang gulay o prutas na pwede nating i-carve kagaya ng watermelon, kalabasa, carrot, apple, mangga, avocado, bayabas, white squash, ampalaya, cucumber, eggplant, orange, pineapple, at iba pa. Pagkatapos ng paglagay ng pakpak, diba, kitang-kita pa yung mga toothpick. So, dapat takpan natin to upang malinis tingnan. And then, ito na yun. Gawa tayo ng mga paa. Gamit ang natitirang carrot kanina. Cut lang tayo ng 4 na sticks kagaya nito. And then, pinakahuli maglagay tayo ng mga mata gamit ang buto ng pakwan o kaya paminta seeds. And finally, tapos na tayo. This is it. Thank you everyone for watching my video. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Bukid Life and Art.